Hello mga ka-faith! Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa Ebanghelyo ngayong araw. Mateo 9:32-38, Tuesday of the 14th week in Ordinary Time, July 8, 2025. Sa Ebanghelyo ngayon, pinapagaling ni Jesus ang isang lalaking pipi dahil sinasaniban siya ng masamang spirito. At pagkatapos ng pagpapagaling, muling nakapagsalita ang lalaki. Ang mga tao ay namangha. Ngunit may mga Pariseo na agad humusga at nagsabing sa tulong ng demonyo siya ang nagpapalayas. Nakakalungkot. Kahit kabutihan na ang ginagawa, may pipiliin pa ring husgahan. Pero si Jesus hindi nagpigil. Nagpatuloy siya sa pagtuturo, pagpapagaling at pagmamalasakit. Pagninilay. Ilan sa atin ang tumitigil sa paggawa ng tama dahil sa takot sa opinyon ng iba? Ilan sa atin ang hindi na nagsisilbi dahil baka mapuna lang o laitin? Sabi nga sa dulo ng Ebanghelyo, marami ang aanilin ngunit kakaunti ang manggagawa. Tinatawag tayong lahat na maging mga manggagawa ng Panginoon, kahit simpleng kabutihan, pagmamalasakit o pagbabahagi ng Ebanghelyo online. Ako si Brother Rai. Paalala lang, kahit may manghusga, huwag matakot. Tuloy sa paggawa ng kabutihan dahil ang Panginoon mismo ang kasama mo. Be a digital disciple. Share Christ with every click. Be a digital disciple. Share Christ with every click. Let your love go viral. Make the message stick. A single post.